Ikaw palad mo? Tawag mo nga si Michael. Michael! Michael, ikaw na! Oh, bakit? Ano balita? Ikaw na, kumain ka na. Nandiyan dyan. Yan ang gusto ko. Kamayin mo na lang dyan, carbonara. Ay, masarap yung pag pinakampi. So, anong pag-usapan natin? Nak, malapit na yung birthday mo ah. Saan mo gusto? Sa Makalawan na yun. Kailangan na natin magplano. Eh, ma, gusto ko kasi sa Maldives. Yun, tama, doon dapat. O diba? Gusto nga ni Michael. Doon, O diba? Kaya na Michael, doon na lang tayo sa Maldives. Parang madala ko yung swimsuit ko. Oo nga. Anong Maldives? Mahal sa Maldives. Wala na nga tayong pera eh. Kapatid mo Michael, hindi nakapag-aral eh. So, mag-Maldives. Oo nga, Nak. Ang layo nun. Ilang biyahe nun sa aeroplano. Eh kapag sa Palawan na lang tayo. Dito pa sa Pilipinas yun. Tama. Purni, Palawan lang. Chip-chip naman dun eh. Oo nga, ang pangit nga doon. Mas maganda pa sa Maldives eh. Oo nga. Iba pa yung tsura ng starfish doon. Oo nga. Diba? Saan ka pupunta? Ay, hindi mo nga niligpit yung plato mo eh. Wala na, umalis na. Kayo kasi hindi nyo kasi pinayagan eh. Ops, dali mo to. Hoy. Mga anak mo talaga. Mga spoiled na bata. Kaya nga eh, sobrang demanding naman kasi mo. Maldives, hindi naman kaya yun. Wala na nga tayong pambayad sa kuryente. Ba yun, laki-laki ng bahay. Walang pambayad eh. Uy, always pala ito presentation. Ang ganda. Beautiful girlfriend. What about us taking an adventure in? Adios. Every time I bring him up, and he has to send them money. Ano yan? Checking to this test. Morning nyo! Flip this till your family is rich. Diyan kasi may sakit mo eh. Exactly what a super rich person would Mas say. maganda po! Mas maganda po yung tayo? 1.2 million. Bakit Pilipinas yung yaman mo? The make your name is Mick Money. No, yun! Hindi ko na mabahala. Kasi mamili ka. Gusto mo na rin. Si Bina doon? Sino Bina doon, Idol? Di ba Bina doon? Sila Diana sa Bina. Oo, ata. Ano ata ito? Freddy Aguilar? Freddy Aguilar. Nenny Aguilar. To, panoorin nyo to ah. Hindi ko pa din maunawaan ang mga pangyayari. Noong Lunes ay kasama ko lang ang magiting na General Luna. Ngayon, patay na siya. At napasama naman ako sa kampo ni General Del Pilar. Hindi ko pa matansya ang ugali niya. Mukhang nakakalat na ang utos na dakpin si Luna. Isang general daw ang nagpapatupad nito. Sino? Yung paborito ni Mio. Naku, mag-ingat tayo sa lalaking iyan. Kada bayan na daanan niya, may iiwang sa babaeng luhaan ah. Bakit ako, Goyo? Ang daming ibang babae dyan na pwedeng mahulog sa'yo sa isang tingin mo lang. Tandaan mo kung sino ka. Lahat ng tao tinitingala ka. Ikaw ang Agila, bayaning Bulakenyo, tugong magiting. Gusto kong patunayan na marunong tayong makitigma Brigada del Pilar, tumayo ang matapang. ng may kadakilaan at paninindigan. Gusto kong sumandal sa bisig ng isang lalaking alam ang kanyang hangganan pagkat natupad niya ng tungkulin niya sa bayan. Diba? Ganda ng trailer. Maganda. Hindi na masama. Marami na to. Ngayon, ano, panoorin na lang natin mamaya? Oh, pwede. Tara. Tara. Search na natin ng oras. Ano kaya yung Tagalog? Kasi sa mga American. Or nito kasi, bakit kayo nag-idolize sa mga American? Maganda kasi yung ano doon, yung graphics. Parang nasanay na kami na hindi pinapansin mga Filipino. Look, dapat nga i-prioritize mo sarili ka.
Opo. Pero hindi lang po mga kultura, at saka hindi lang po yung mga kultura, pati din po yung mga history, mga alamat din po sa Pilipinas. Pero dahil may papanood ako sa inyo sa video ni dating Pangulong President Cory Aquino. At gusto ko lang malaman kung anong pag-ibig reaction nyo sa video na to. Ready na? President of the Republic of the Philippines. Her Excellency. The task had fallen on my shoulders to continue offering the democratic alternative to our people. Archibald MacLeish had said that democracy must be defended by arms when it is attacked by arms, and by truth when it is attacked by lies. Wherever I went in the campaign, slum area or impoverished village, they came to me with one cry: democracy. Not food, although they clearly needed it, but democracy. Not work, although they surely wanted it, but democracy. Not money, for they gave what little they had to my campaign. They didn't expect me to work a miracle that would instantly put food into their mouths, clothes on their back, education in their children, and give them work that will put dignity in their lives. But I feel the pressing obligation to respond quickly as the leader of a people so deserving of all these things. And if only for honor, we shall pay. And yet, should we have to wring the payments from the sweat of our men's faces and sink all the wealth piled up by the bondsman's 250 years of unrequited toil? Yet, to all Americans, as the leader of a proud and free people, I address this question: has there been a greater test of national commitment to the ideals you hold dear than that my people have gone through? You have spent many lives and much treasure to bring freedom to many lands that were reluctant to receive it. And here you have a people who want it by themselves and need only the help to preserve it. Today I say, join us, America, as we build a new home for democracy, another haven for the oppressed, so it may stand as a shining testament of our two nations' commitment to freedom. Ay ang ating kaganapan sa pagkakaroon ng demokrasya. Ang demokrasya yung pagkalayo sa kay Marcos, tama? Dahil dito, tingin niyo ba malayo na talaga ang Pilipinas? Oo, ma. Ma, naging malayo na po ang Pilipinas. Kasi po, noong Hunyo 12 ng taong malayo na po ang Pilipinas. Kasi po, pinalayo na din po tayo ng Amerika. Sinusuportan lang po tayo, pero hindi naman po gano'ng kadami ang suporta nila. Kasi nakakatayo naman na po tayo sa sarili natin. Oo nga, tama nga na tayo malaya na nakakapagtayo na tayo sa sarili natin pa. Pero yung colonial mentality natin,
bilang mga Pilipino. Kasi parang iniisip natin na mas maganda yung mga produkto na ipapalaganap sa ibang bansa kaysa sa atin. Magbibigay ako kayo ng isang takdakan. Gusto ko gumawa kayo ng reflection paper about dun sa video. At gusto kong ipahayag nyo ang mga opinion nyo kung totoo bang nakalaya na tayo ng Pilipino. Maridala lang ng pagmamahal sa'yo. Ako'y gigising na mula sa panagin. CB on the beat. The coming of President Aquino to the United States seemed to make the Philippines into a success story. Marcos was out, Cory was in, and she worked her way out of the problems Marcos' government caused, and the march of democracy went on. That is why I said yes when our professor asked us if the Philippines is really free. Now, the Philippines is heavily shaped by the Phil-Am relationship that started 100 years ago. As I reflect deeply, Filipinos, including me, seem to absorb the idea that America is the center. Honestly, I think that if it's American, it's better. And now I question myself too. If we really enjoy our democracy, why there is a colonial mentality? My answer to my professor should be no. It makes me hate myself, and I want to be really free of our dependence on the American culture. Ma, Wala. Wala pala. kumusta ka naman? Okay. Pero, kasi napakot ng hudo sa bed ko. Saan mo na gusto? Ma'am, mukhang tama kayo. Sa Palawan na lang. Tama yan, nak. Mas makakatipid pa tayo. Parehasan din naman maganda. Oo, buti naman ako napagtanto mo yun kasi yung budget natin, kapos para talaga sa Maldives eh. Pero sa Palawan na lang tayo. Up here, we're free, bound only by frozen memories. Lost in time, racing on these broken dreams tonight.
Justin dun sa short film namin. Ako yung parang millennials ngayon, kung saan na mas iniidol yung international kesa dun sa local. And bad thing yun para sa atin. Kasi hindi natin natututunan yung mga knowledge tungkol sa kanila. Lalo na dito. Anong significance niya sa ginagawa namin? For me, doon natin makikita kung ano ba talaga yung importance ng Philippine history at the same time, kung ano yung pwede nating makuha sa pag-aaral natin sa ating bansa at saka yung pagpapahalaga niya doon sa heritage. Kami yung ano. Who is your character in the short film? Kami yung ano. Magkakaibigan na sa mahilig sa Hindi kami sa Hollywood. mga foreign films. Tapos ako pala si Jordan. Ako si Jackson. Ako si Lebron. Michael, ano ang significant mo sa story na to? Isa ako sa tatlong kaibigan ni Justin. Dito napakita ko na sa una mahilig ako sa mga international movies. Pero sa uli, na-realize ko na sobrang importante na tangkilikin natin ang sarili natin. Mga sarili nating movie at films. Bayan laki-laki ng bayo, walang pambayad eh. Ako nga pala si Jordan. Tapos kami yung tatlong magkakaibigan ni Lian. Tapos na-realize ko na kailangan rin pala natin i-appreciate yung mga Filipino movies kasi doon nagmula yung history natin. Jackson, ano ang significance mo sa movie na to? Ako kaming tatlo yung magkakaibigan, tapos mahilig kami sa mga foreign movies, tapos sa dulo na-realize din namin na dapat tanggiligin din natin yung mga local movies kasi marami rin tayong matututunan, tsaka maganda rin naman yung mga palabas na yun. Yun lang. Ako nga pala si Lebron. Lebron, ano ang significance mo sa film na to? Ako nga pala yung dad ni Justin. Tapos yung role ko is dapat ako yung mag-influence sa ko na tangkilikin natin ng ating sariling kultura, tsaka yung ating bansa and yung mga natural beauties ng Philippines. As your character, how would you able to preserve our cultural heritage? Sa tingin namin, kailangan maging patriot tayo sa ating bansa. Tapos supportahan natin mga ganun. As a student, dapat mag-aaral tayo mabuti. Like makinig tayo sa mga history class natin dahil importante ito. Marami kang makakontribute para sa atin. Makakontribute din tayo para sa bansa. Tama. Tapos dapat maging steward tayo about sa paligid natin para ma-preserve yung kagandahan ng bansa natin and hindi siya masira agad. Thank you. Character in the short film. Ako yung professor ng mga estudyante ko, 4 na estudyante. Your character in the short film. Ako yung professor nila na nagpanood ng video ni Cory and then ask them na kung totoo bang makalaya na tayo sa mga pananakop sa atin. And hinayaan ko silang mag-express ng thoughts nila and opinion. Our cultural heritage. As a teacher, dapat since tayong parang pangalawang magulang ng mga ating estudyante na sinasabi ng pag-asa ng bayan, gusto kong
ma-inspire sila na i-preserve yung culture natin. I will be vocal about na dapat kung ano yung maganda sa mga cultures natin, kung ano yung epekto, kung hindi natin ito papahalagaan at kung papahalagan natin ito. Dahil bilang guro, wala kaya ang magiging epekto ng mga itinuturo mo sa mga estudyante. So, dapat tayong mga guro, dapat ipinapakita natin sa mga estudyante natin na maganda yung sarili natin. So, para kinabukasan, ipalaran nila tayo. Who is your character in the short film? Yung character ko, ako yung nanay ni Christine or si Lia sa totoong buhay. Yung significance ko as a mother, parang ako yung nag-guide sa anak ko na si Christine, kasama mo yung asawa ko. Ayun, parang gina-guide namin siya sa tamang direksyon na i-patronize yung Filipino culture, lalo dun sa scene na yung about sa Maldives and Palawan. So parang doon kami sa side ng Palawan. Ayun yung example. To preserve our cultural heritage. So, as a parent, kasi kailangan maging role model sa mga anak ko. Kasi, alam mo yun, children don't listen, they imitate. So, parang gagayahin nila ako. Kailangan ko maging role model. Kailangan ipakita ko rin na ako mismo, sinusuportahan ko yung Filipino culture, yung Filipino heritage. Kaya, ayun, kailangan kong ipakita yun para gayahin din ako ng anak ko at maturuan ko sila ng mga. Ayun. The Philippines is an amazing country, and I've spent nearly a year of my life here. As an American, the culture shock in the Philippines is less extreme than most places in Asia, like Japan or Tajikistan. Welcome to Tajikistan Republic. Because everyone can speak fluent English. That being said, there are many quirky things I've noticed about this country that might have you scratching your head, like eating sweet spaghetti with red hot dogs and replacing toilet paper with buckets of water. So now I present you with the top 5 wacky things about Filipino culture. Number 1, balut. So we just came across balut, which is a Filipino treat. Balut is a popular street snack that is a developing boiled duck embryo that already has bones and feathers. I can just about eat anything in the world, and I pretty much have. This is called a century egg. It's a really old, preserved egg. But balut is one of the hardest things to swallow. Number 2, social media obsessed. You might be thinking, Drew, isn't everyone obsessed with social media these days? Well, yes, but no other nation is even close to using social media as much as Filipinos do, particularly Facebook. They're on it all day long. In fact, they love being online so much that they've earned the title of social networking capital of the world. And on the same note, one selfie is never enough. Number 3, Filipino time! God, where's John? He's supposed to be here in 5 minutes. I don't know. Call him, call him. I'll call him. What? Hey, where are you? I'm already on my way. Most island countries will claim to have their own lazy time, but nothing is slower than Filipino time. In other words, being late here means being early. Sometimes I feel like they do it on purpose. But then again, Traffic is a nightmare. Look at this. Do you see this behind me? if you tell someone to meet for dinner at 8, then you can expect them at 8:45 or 9. Number 4, spoon and fork only. Most of the world, to my knowledge, uses a knife and a fork to eat if they're not using chopsticks or their hands. Spoons are only used for eating soups or desserts. But in the Philippines, spoons are used as both a spoon and a knife, using the sharp edge to cut meat. You will almost always be served a spoon and a fork, rarely a knife. Number 5, nosy people. If you know me or seen any of my videos about the Philippines, Welcome to Batangas! then you know how much I love the people here. As I've said many times, Filipinos are the friendliest people in the world. But sometimes they are too friendly. As a foreigner, they will ask me so many questions simply because they are curious to know. And they aren't shy to be overly direct. Drew, you don't look well. Drew, I
think you gained weight. Please do not mistake this video as a negative one. It was made out of pure good intentions. I love this country more than any other, and I just wanted to share some of my perspectives with you. I'm Drubinski, and if you like my travel videos, please click subscribe and join me as I plan to visit every country in the world. Na kayo? Ayun po, sa lahat ng nanonood niya. Kanina naman nakafocus. Doon sa clip, makikita natin kung paano parang nagugustuhan ng ibang bansa yung country natin na yung iba sa atin hindi na-appreciate. Ganda na nga lang yung sa Jollibee, hindi natin alam na yung iba palang countries, eh, wala palang countries sa Jollibee. Ay, yung spaghetti. Katulad sa Canada, tamang kailan lang binuksan na yung Jollibee sa akin. Wala ko, bro. Yun mo? Oo nga. At saka yung yung the fact na marunong tayo mag-English, fluent. Siyempre. Kasi di ba sa, tsaka di ba sa ibang countries, particularly ata sa Asia, parang Tayo lang ata yung medyo fluent. distinct yung English natin. China, Korean, Japan, di sila masyadong kasi sa place ito yung parang pinagtataka ng mga foreigners sa atin eh. Yung kapag pumupunta sila, sobrang welcoming daw ng tao. Pero actually, sa kanila lang muna eh. Alam mo yon? Normally, pag hindi kapag, di ba pag tayo nakakita ng foreigners, foreigners, di ba? Oo! Pero pag Pilipino lang yan, ay, kapwa Pilipino ba? Alam mo yung gano'n? Mga bahay. Ako si Kevin Ryan Landrito. Ako yung editor ng video. Cameraman din. Cameraman. Editor. Yes. Editor, lahat. Director. Floor direct. Tapos, The floor. ako, Julia Rizobal. FM1A, sir. Ano ba? Justin, si Christine, si Lian. Ano ba pangalan dyan? Siya yung bida. Ako yung bida. Ako nag-pertain between international tsaka local fields. Ako si Cherian Fuentes, FM 1A din. So, ako yung panggap na professor and teacher, like you, sir. Ako si Justin de la Vega. Ako yung nanay niya. Ako si Andre Caballero, FM1A. Si Jackson, tropa nila. Ito nila Jordan sa anak na Mike. Alvin Obulag, FM1A. Tropa ko. Ako si Jordan. Rodrick Sanchez, FM1E. Kasama ko sa tatlong mga kaibigan. Ako si Mike. Ako si Claude Reyes. Ako yung tatay, asawa niya. Let's go! Ay, pangalan ko. Sinabi na? Maganda ba, sir? Like, Ito yan. last yung star, Pohog. Finish natin, sir. Basta ganyan. Gagalingan na natin.